Kaya kami nagado. Kaya nga, kasta nga yun. Balsapat tawag kita. Ang takil mat. Barko mat. Nagpitak. Nagpitak. Oo. Ito mag-leg mo o naka-shoes. Dito tinyalis tayo, karon takil ka balsa. Ito eh. Wait, Hindi kami, natin na yung kabel kami nan. wait ah. Kesa dito. Nagbalsa kami po. Nagtrabaho man. Basta kayo lang. Dili para yung tupkol. 3 bars. Grabe may mga kurang pa yung pa-charger ko. Kamatinag mo, loko. Yan natin kung